Okay na ako, pare. Oo. Malakas na ulit. Wow. Diba? Tangina. Tangina, anong masakit, Oo. pare? Walang masakit yan. Tangina mo. Talon, talon. Wag. Okay, maraming natuwa dun sa nakarang episode namin na Parts ng Baboy Explain, no? Pero ngayon, hindi ako kukuha ng ibang outside reinforcements tulad ni Mang Ryan at ni Professor Ryan kasi ang i-discuss natin ay ito. Yan, pare. Manok. Uy. Yan. Ngayon, bakit hindi ko sila kukunin? Sa nga hindi nakakaalam dyan, ako dati ay isang tindero ng manok sa palengke. Jerome, kung di sila naniniwala, pakilagay nga ang picture ko dyan, di ba? Nagtitinda talaga ako ng manok sa palengke. So, siguro, meron naman akong konting credibility, siguro. Pwede ko bang sabihin yun? Para magkwento tungkol sa parts ng manok, di ba? Kasi buong buhay ko, manok talaga eh, di ba? So, yun. Etong manok natin, pakita mo nga pare. Yeah. Yan. Kung tawagin ay, ano yun pare? 40 days? Bakit Yung matawag 40 days? 40 days na kasi pinapalaki ang manok, pero ang totoo, mas mabilis na siya sa 40 days, hindi na siya 40 days. I think it's less than 30 na. Ewan ko, hindi ko Kala ko sa alam. patay yun. Tarantado, ang ina mo. Tapos ayan nga, yun nga ang manok natin, di ba? Ang manok, konti lang ang parts talaga niyan. Meron lang siyang mga general parts tulad ng picho, yan, chicken breast, pakpak, yan, hita, and you know, that's basically it. Minsan may leg dito. Sayang walang leg, masarap pa naman pumapak ng leg, di ba? Ako favorite kong pumapak talaga ng leg eh. Kaso walang leg, ba't ka natatawa? Wala po. Masarap naman talaga magpapak ng leg ah. Bakit? Mahalag yung camera, maayos ka. Ang sarap pulutanin ng leeg, pare. Diba? So, bago natin i-break down to into its parts, diba? Gagawa muna tayo. Papaliwanag ko muna ang, yung buong manok na yan. Yung buong manok na yan, dalawa kasi manok natin eh. Dito tayo sa mas maliit. Yung buong manok na yan, ang ginagawa dyan usually is, alam mo yun, niro-roast, diba? Pero tinitimplahan, pinapasok sa oven, diba? Pero ang problema dito sa buong manok na to is, technically, dalawang magkaibang klaseng karne siya. Andyan ang hita, andyan ang picho. 'Di ba? Ngayon, bukod sa magkaiba na yung properties nila, siyempre, dahil magkaiba yung properties nila, magkaiba tuloy ang ano nila, ang cooking method na pwede sa kanilang dalawa. Isa pang mahirap doon pag nagro-roast ng manok is hindi pantay. Para tinan mo tong hita na to. Yung hita, tapos ang kapal ng ano dito, picho, 'di ba? So, hindi talaga sila nagpapantay ng luto. So madalas ang nangyari, overcook yung picho, yung hita, minsan hilaw pa. Tulad nga nung nangyari sa akin kay Matayas, di ba? Ang galing ko ron eh. Diba? Pero meron tayong konting manipulation na gagawin para lang maluto natin ng pantay to. Meron na tayong chopping board na pula. Actually, dapat dilaw yan. Kasi yellow is for poultry. So ito ang buong manok natin. Yan. Yung sinabi ko kaninang manipulation na gagawin natin para mas maluto siya evenly, ang tawag dito ay spatchcocking. Ano? Spatchcocking. Gagawin nating spatchcock chicken. Uy. Hindi yun bastos. Wala naman ako sinabing bastos. Putang ina, yung ngiti mo eh. Ha? So basically, ang spatchcocking ng manok ay puputulin lang natin tong gitna para lang maging flat siya. Yun lang yun. At pag na-flat siya, makikita nyo mas even na siya kahit papaano, di ba? May magkaibang approach dito, tinan mo to pare. Yung iba, tinatanggal talaga yung backbone. Yan o, yung gitnang yan. Kaso ayoko na matrabaho yun. So gagawin ko, literal na puputulin ko na lang talaga sa gitna. Yan. Ninong lang tamad. Ninong lang tamad. Paano natin yung puwet. Yan. Pag naliwan nyo ng ganyan, yan o, meron ditong buto. Yan. Hayaan nyo nang mapunta siya either side, wala namang problema doon. Tapos, linisin nyo na. Andyan na rin lang kayo eh. Tanggalin nyo yung mga ayaw nyong kainin. Ngayon, kung gusto mong kainin yan, yari, ikaw si Boy Tapang, wala namang problema doon. Diba? Tanggalin nyo na yung mga bagay na hindi masarap. Pero ito, yung giblets, gusto ko yan eh. Yung tinanggal ko yung lungs. Baga ng manok yan. So, pag naluto siya, kahit papano, although hindi pa siya super flat talaga, kahit papano, mas pantay na ng konti, di ba? Matutulungan ito yung pagiging even na ng pagluluto natin. Ngayon, pwede pa nating... Sarap ba? Anyway, ito, yan. Finlat lang natin ng konti. Yan. Tapos, yan na yun. Yan na yung pinaka-preparation na kailangan natin para doon sa manok. Ngayon, ang kailangan natin gawin ngayon ay gumawa ng brine. Oo, madalas akong nagkukwento dito sa vlog natin tungkol sa brine. Ibig sabihin lang nun, ganun siya ka-useful, 'di ba? Sa tansya ko, ang kailangan nating brine dito is 3 liters.
3 ba? Oo, sige, 3 liters. Tabi muna natin yan. Meron tayo ditong timbangan. Meron tayo ditong saucepan, di ba? Ang kailangan nyo lang tandaan sa brine is for every 1 liter ng tubig, kailangan nyo ng 50 grams na asin. So, ang una natin kailangan gawin, kasi ang brine, kailangan natin palamigin yan di ba? Kailangan natin palamigin yan. So, paano natin siya papalamigin? Kailangan natin ng yelo. Binili ko sa halagang 8 pesos, walang yung yelo to. 8 na? 8 na, gago. Mahal. Oh. Timbangin muna natin yung tawag dito, yung yelo. So, it's 590, di ba? 590, niround up na natin. So, kailangan natin ng 3 liters. Kunin natin ang ating cellphone kung babasahin. So, kung kailangan natin ng 3 liters, minus 590, kailangan natin ng 2 for 10. So, yun yung kukunin natin. Teka, kulang. Malit pala yung ano natin, kuha ko iba. Titero na lang uli natin. Tapos lalagyan natin additional 410. Okay na yan. Tapos sa asin, 50 grams, di ba? So, termo yan. 50 times 3, 150. Di ba? Lagyan natin 150. Oh, 151. Sobra lang na 1 gramo. Sa gramuhan talaga, okay. Basically, yan lang ang kailangan natin sa brine. Pwede natin dagdagan mga kung ano-ano pang shit dyan. Lagyan natin ng laurel, lagyan natin ng paminta. Bahala na kayo. Gusto nyo, lagyan nyo ng sibuyas. Kaya gusto nyo, lagyan nyo ng ano yan. Ding-dong. Ding-dong. Nasa inyo yan. Tapos lulutuin lang natin to. At hindi natin siya pakukuluin. Hihintayin lang natin na mainitan siya ng konti. Tapos, tsaka natin na hahaluin para matunaw yung asin at okay na yun. Hindi pa man din kumukulo ang tubig natin. Alam kong okay na siya kasi una, wala na akong nakikitang asin sa ilalim. Pangalawa, medyo naging clear na siya. Kasi initially, pag nilagay mo ang asin dyan sa mixture na yan, magiging cloudy yan. Pero pag natunaw na siya, clear na siya. So patayin nyo na. At ilagay na natin dito sa ating, wait lang. At ilagay na natin dito sa ating planggana na mayroong pre-measured na yelo, di ba? Tapos sasalain nyo. Sasalain nyo kasi yung mga bits na yan, yung mga pamipaminta na yan, putang ina, may naano pa rin. Mga pamipaminta na yan, maaaring mag-cause ng bara sa ating injection. Yes, gagamit tayo ng syringe dito na injection para mas mabilis papasukin yung tawag dito, yung brine doon sa loob ng karne. So dahil di ako magaling magsala, hintayin lang natin matunaw yung yelo and probably by the time na matunaw yung yelo, palagay ko, malamig na rin ang ating brine, di ba? Tayo na lang natin yan. So ang brine natin ay malamig na, natunaw na ang ating yelo, di ba? Hindi siya kailangan super lamig, kailangan lang hindi siya mainit kasi pag mainit siya, hindi naluto agad yan, di ba? Meron tayo ditong syringe na nabili namin sa Mercury, di ba? So ang gagawin lang natin is kukuha tayo ng brine. Kaya ba to? Yabang vaccine. Ano, buti pa yung manok na Buti. vaccine. Oo. Yan. Tapos isasaksak lang natin to sa mga parts ng manok na yan, tulad yan sa picho, sa hita. As much as you can. Yun lang yun, as much as you can. Walang sukat to, tira mo Papasok ko dyan pare, papasok ko dyan. Boom! Diba? Timpla agad yan sa loob. Diba? Wow, ulit tayo, taga mabagal ata to. Ganyan na lang. Uy, din. Parang doktor lang Ito ginaganyan-ganyan pa yun. Oo, grabe na. Ganun, tinuli ako last week. Last week. Yan. Injection nyo lang. Maraming parts. Yan. Ayun, nakita nyo namamaga. Kung mas malaki lang sana yung syringe namin, okay sana. Kaso ito lang yung available dun Dito sa breast. Kasi yun yung kailangan ng moisture at kailangan ng lasa di ba? Kasi matabang nga daw ang picho, sabi nila. Diba? Kaya wag natin patabangin. Gawa natin ng paraan. Diba? Galing. So medyo matagal-tagal pa to. Ikat mo muna yan kasi 64 MB lang yung ano natin, SD natin. Yan. So marami-rami na ako na-inject sa kanya na brine. Ngayon, baka isipin nyo, yung mga parts lang kung saan na-injectan, dun lang may lasa. Pero nagkakamali ka doon kapatid. Wow. Diba? Kasi bababad pa natin dito to. Nang at least isang oras sa loob ng ref, di ba? Kasi, again, kailangan nating pasukan siya ng timpla. I-explain ko ba uli osmosis? Hindi na. Panoorin na lang nila yung ano na. Ano ba yun? Saan ba natin? Sige, mabilis na mabilis lang. Ang nangyayari dito ay osmosis. Basically, ang nangyayari ay yung asin, pinipilit niyang, yung tubig na may asin, pinipilit niya mag-even out doon sa tubig na walang asin na nasa loob ng manok. So, ang mangyayari, naghihilahan sila palabas. And basically, ang goal nila is maging isang
isang timpla. Gets mo? Isang timpla, gano'n. In an attempt na yun, mag-even out sila. Tapos ang mangyayari tuloy, lalabas yung matabang na tubig ng manok, papasok yung maalat na tubig ng brine. And yun ang magbibigay ng timpla sa ating manok. So balikan natin to after 1. Palipas ang isang oras, ito na ang manok natin. Wala naman masyado magbabago sa kanya kasi binabad lang naman siya. Binaliktad ko nga pala siya para lang, mas even yung brining. Yung iba, after mag-brine, hinuhugasan pa. Kasi baka may yun nga, excess salt sa labas. Pero ako, hindi na. Ipapat dry na lang natin. Kita nyo nag-iba yung kulay ng tubig kasi kumatas na yung mga katas ng manok. Ito yung mga ginagamit sa sa mga resto. Kasi mahirap maglaba-laba ng basahan. Papat dry lang natin siya. Dito sa side na to, sa skin side. Pag tuyo na siya, okay na yan, okay na yan. Kung tayo mustard, lagay lang natin dyan. Wala kayong mustard, okay lang. Kahit ano naman yan pwede. Paminta. Yan, coarsely grind na paminta. Tapos inyong masahihin lang. Uy. Yan. Tapos konti pa dito sa kabila. Ganon din, ganon lang din. Konting mustard lang din. Ay, gago! Sobrang excited. So handa na ang manok natin para sa ating roasting. Sabi ko, iro-roast natin yung manok, di ba? Pero hindi tayo gagamit ng oven. Kasi naiintindihan ko, hindi lahat ng tao may oven sa bahay. So, alam mo yun, hindi, pwede mo itong gawin kung sakasakaling wala. So, kailangan natin dito ay eto pare. Kasalukuyang pinapainit na cast iron pan, pinakamalaking kaya. Pinakamalaking meron kayo, di ba? So, dapat kasya isang buong manok. Pag mainit na ang ating cast iron pan, lalagyan natin ng mantika. Mantika of your choice, di ba? Siyempre, ano pa ba? Di ba? Diba gamit tayo olive oil? Hindi, chicken oil yan syempre. Ang kailangan nating gawin ngayon ay isir ang ating manok. Alam nyo na yung searing na yan. Basically, tutustahin nyo lang, ipiprito nyo lang yung labas niya for the flavor, pare. Make sure na nakadikit lahat. Wag lang yung balat mo, balat ng manok ha. Kailangan talaga medyo halos masunog na siya. Alam mo yun? Kasi mas maitim. So, sarap. Saglit na saglit lang to kasi mainit ang ating cast iron pan, di ba? Mga ilang segundo lang to. Tulad ng 1, 2. Ito, okay na to. Pakita mo, Ian. Pakita mo, Ian. Yan. Yung ganyang kulay, oh. Tutok na yan. Oo, diba? Ganda pa kay Marian Rivera yan. Sana wag mapunit yung balat. At hindi naman. Op. Mali ang posisyon ng hita. Yan. Ay, nasira nga yung balat. Okay lang yan. Kuha tayo ng aluminum foil at ito ang magsisilbing cover. Okay ng basahan or tissue o kung ano man. At i-adjust lang natin yung apoy. Liga, adjust natin yung apoy. Sa level na mahina, malawak, pero hindi nakadikit yung apoy sa puwet ng kaldero. Kasi tandaan nyo pare, bawal dumikit sa puwet. Sama yun. Sama yun. Learn that the hard way pare. Palagay ko wag na yan. Okay na siguro yan. Tapos, lulutuin lang natin yan dyan hanggang maluto. Ngayon, paano nyo malalaman luto? Pwede kayong bumili ng meat thermometer, isaksak nyo sa pinakamakapal na part ng pitcho until it reads, I think, 155 Fahrenheit or 165 ba? Di ko na maalala eh. Pero, kung wala kayo nun, pwede yung dutin na lang and I'm sure alam nyo naman yung pakiramdam ng hilaw na manok. Pero, kung hindi nyo alam, walang problema silipin. Alam mo yun, butasan mo ng konti dun sa ilalim, silipin mo kung luto. Pag luto na, edi kainan na, di ba? So habang nakasalang ang ating buong manok doon, roasted chicken, na hindi talaga natin ni-roast, di ba? Ayan, no? Saka sa iron pan lang natin luto. I-discuss ko sa inyo ngayon yung mga parts ng manok na for sure alam nyo na naman, di ba? Ayan, buong manok. Wings, breast, legs. Yun lang naman ang major parts talaga ng manok, di ba? Ngayon, subukan natin tagayin ito. So, pag nasa bahay ka, ang kailangan mo munang gawin, kasi yung mga nasa palengke, sobrang pro na nun. Diba? Ang kailangan mo munang putulin yan. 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 Ganyan. Tapos, mga mo sa ito, tapos patatin mong ganyan. Pag binanat mo siyang ganyan, yan na lang yung puputulin mo. Diba, pare? Nga pala, etong pro tip sa mga namimili ng manok sa palengke, babaliktad ko lang to. Yan. Kung makikita nyo, ang thigh part ng manok, dito na natatapos yan. Diyan na natatapos yan. Ngayon, merong mga ibang mauutak na nagtitinda ng manok na sinasagad yung putol hanggang dito. So, basically, mabibigay sa inyo yung malaking part ng backbone. Tapos binebenta pa rin sila sa inyo sa presyong hita. So, pag nakita nyo na parang weirdly, ang laki nung thigh part, hindi talaga thigh part yung binibili nyo. Backbone na yun. Doon kayo sa mga tinderong tapat at gwapo. Maganda, pwede na maganda, diba? So, hindi natin kailangan magtaga. Ganun lang. Tanggal ang legs. Pare, diba? Ganun kadali.
Diba? Tapos mula dyan, pwede nyong, ayun, narinig nyo yung crack na yun, ha? Narinig nyo yung crack na yun. Tapos saka nyo siya putulin sa gitna. Again, di nyo kailangan tagayan. Baka madali pa ang daliri nyo. Diba? Uy, yun, muntik madali. At ayan na ang ating quarter leg. Diba? Ganong kadali lang pare, diba? Lupit mo naman, Basic boss. na basic, diba? Tindero sa palengke. Yung pakpak, kadalasan, sinasamahan nila yan ng kaprasong breast. And I think okay lang yon, diba? Ngayon, magkaiba kasi ng luto. Again, breast to, yung pakpak. Siyempre, ay, putang ina. Again, breast to, ito pakpak, magkaiba ng klase ng karne yan. Ito dark meat, meaning yung medyo mas malagkit ng konti. Ito breast part, white meat, diba? Pero I think, okay lang na merong konting breast kasi yun ang nagbibigay ng uniqueness sa pakpak. Meron siyang dalawang klase ng karne in one, 'di ba? So, honestly kung ano mo siya, kung gusto mo lang siyang putulin na wings, napakadali lang din. Babaliin mo lang din na ganyan, find the joint and gaganyanin mo. 'Di ba? Napakadali, pare. Sobrang basic. Ayan, pakita natin sa kabila. Putulin natin ng konti. Ayan, find the joint. And hiwain. Pare, wala kayong kailangan putulin. Dapat kung tama yung sentro nyo, eh mali yung akin. Yan, pare, kuha. Pero pag bibili nga kayo ng wings sa palengke, ganito kadalasan ang makukuha nyo. Yan, may kaprasong pitso. Hanap tayo ng medyo mas malaki. Yan. Merong kaprasong breast part at okay lang yun. Okay lang yan, pare. Ngayon, natitira sa atin dito ngayon ng pitso and backbone. Etong backbone na to, gulugod, isa to sa paborito kong parte kasi sobrang underrated niya pero napakasarap niya. Usually, hindi niyo yan makikita sa palengke kasi pag binenta yung breast, puputulin lang yan sa gitna, di ba? Putulin lang yan sa gitna, kasama na siya sa breast. So, mas mura kasi ang gulugod. So, benta lang nila sa presyong breast part, di ba, na medyo mas mahal. Pero, pwede ka magpa-special order ng gulugod. Yan. Andito yung breast, andito yung legs. Diba? So, etong part na to, karamihan to ay dark meat kasi andito pa yung extension ng pakpak, extension ng hita. So, lulutuin nyo siya tulad ng, alam mo yun, kung paano mo lulutuin ang pakpak or hita. Diba? Pero sa ngayon, andito tayo sa breast. Ang kailangan natin gawin dito ay i-fillet natin. Andiyan pa ba yung fillet knife ko? Okay, meron tayo ditong fillet knife. Ang fillet knife ay malambot na kutsilyo. Yan, pero matalim yan. Kaya siya matalim para umaayon siya doon sa shape nung buto para nakukuha mo yung sagad na laman, di ba? Ngayon, meron dalawang approach sa pag-fillet ng pitso. Yung iba dito nagsisimula, yung iba dito. Ako gusto ko dito nagsisimula eh, di ba? Ngayon kung wala kang fillet na, tayo mag-fillet sa bahay, okay lang, makakabili ka naman ng fillet sa palengke, di ba? Pero andito na rin lang tayo, ba't di natin i-tackle to, di ba? Sisimula tayo dito, meron ditong breastbone, yan. Makakapan nyo yan. Meron yang, of course, left and right side. Pumili ka lang ng kahit ano dyan. Pili ka lang ng kahit ano. Yan, isagad mo siya kung saan yung napili mo. Saan ba yung napili ko? Isagad mo siya dyan. Pwede mo tanggalin yung balat na, di ba? Sige, tanggalin na natin yung balat. So, ito ngayon yung dalawang side. Kukunin nyo ngayon, ito yung breastbone na sinasabi ko. Pili lang kayo ng isang side dyan. Yan. Tapos, ititrace nyo lang yung side na yun. Hanggang masagad nyo sa baba. Kung first time nyo mag-fillet, kayo ma-pressure. Okay lang yan, pare. Kahit maraming laman na matira sa buto. Ngayon, ang gagawin nyo, unti-unti, hihiwain nyo yon na nakadikit sa buto. Kita ba? Yan. Yes. Yan. Tapos dito sa taas. Yan. Dahan-dahan. Parang ano lang yan, silent sanctuary lang yan. Tama ba? Silent sanctuary? Hindi ko alam. Ang ina mo, panahon mo yun eh. Dito lang medyo tricky ang part na yan. Sa may bandang wishbone. Pero gagawa natin ng paraan yan. Ayan yung wishbone. Makakapaan nyo yan. So pwede nyo na ngayong hiwain dun sa may wishbone na part, dun sa kabila. Tapos, pwede nyong ilusen yan gamit ang inyong daliri, di ba? Mga daliri nyo, marami talagang pwedeng gawing mahika yan. Ba't natatawa ka? Wala po. Nagtuturo lang naman ako ng pagdidibong ng manok. So, dito sa part na to, I think pwede nyo na itong hilahin. Pwede nyo na itong putulin at hilahin. Iyan, di ba? Tanggal na natin yung kabilang part ng wishbone. So, pwede na tayo mag-proceed. Putulin natin to. Cut along the bone lang. Yan. Basta lagi nakadikit yung buto sa kutsilyo. Kita nyo, hindi perfect yung pagkakagawa ko. Pero okay lang yan. Pwede yung pakuluan niya, tapos himayin nyo, lagay nyo sa chicken sandwich. Yan. At ito na ang ating breast. Yan ang ating chicken breast na meron taba. Yan yun, pwede naman pilasin mamaya yan. Ngayon, itong chicken breast na to, meron pa itong dalawang parts, di ba? Yung breast itself, tsaka yung chicken tenderloin. Ito yung chicken tenderloin, pare, pakita mo. Yan.
Yan. Ito yung chicken tenderloin. Kitang-kita nyo kung saan siya natatapos at saan siya nagsisimula. Ito ang lomo ng manok. So, hihiwain nyo lang yan dyan. Papunta dyan. Yan, ang chicken tenderloin. Hindi ito masyadong ginagamit sa atin kasi usually nasasama na lang siya sa breast part. Pero ito, ang pinakamalambot na part ng picho. Hawakan nyo nga lang yan, medyo nagkakadurog-durog na yan. Ayun, no? Konting ano yan, kumpara mo dito, ito, stirred dito, no? Pinipiga ko, ay, pero ito, konting ano mo na, dudurog na. Kasi malambot talaga siya. Ngayon, iba ang luto dito sa dalawa. Pwede nyo pagsamahin, pero sayang naman yung learning, di ba? Andito na lang rin tayo. Diba? So, andito tayo sa chicken breast. Unahin na natin to. Gagawa tayo ng chicken kebabs, pare. So, Uy! Fifili ko lang muna to, tapos balikan ko. So, ito ang ating magandang chicken breast, di ba? Kala mo, pang magazine, eh. Kala mo, pang display sa ano. Gandang breast naman yan. Gandang breast, no? Lalaki pa. Anyway, yan. So, hihiwain na muna natin to ng, di ko alam paano ba sasabihin yung hiwa na yun. Flat na dice, di ko alam tawag. Basta hiwain natin to na parang pang barbecue. Hiwain muna natin sa gitna. Tapos, from here, hiwain lang natin siya ng ganyan. Alam mo yun? Mga ganyan. Pag meron kayo nakita mga ganyan, mga soft bone, pwede nyo naman tanggalin. Lagyan na natin dito sa ating bowl. Gawin lang natin yung sa manok natin. So, ito na ang breast natin na nahiwa na natin sa ganyang size, di ba? Ngayon! Ay, isa pa. Ngayon! Ngayon! Titimplahan na natin siya, di ba? Ang pantitimpla natin dito, ay saan na ba yun? Kailangan natin dito ng acid. Dalawa ang panggagalingan ng acid natin dito. Unang-una ay plain yogurt, pare. Di ba? Napakasarap niyan. Konti lang. Tapos meron tayong lemon zest, pare. Kuha lang kayo ng grater or ng microplane tulad niyan. Tapos i-grate nyo lang. Tandaan nyo, ang hindi nyo kailangan umabot dun sa white na part kasi yung white na part, maano yun, mapakla. Ayaw natin nun. Di okay yun. Buddy, you're a boy, make a big Tapos etong pinag-zesta natin, di ba? Mamasahihin nyo ng konting ganyan. Konting lambing lang. Ihiwain natin sa gitna. Yun, no, kita nyo, kumatas agad. Diba ganun yun, kapag binamasahe, mas kumakatas, tandaan nyo. Kaya masahihin nyo talaga muna. Bago nyo pakatasin, tiyan nyo, katas-katas na pagkatapos. Pigayin natin yan dyan. Saluhin nyo na yung buto, since andito na lang rin kayo. Diba? Or uwag, bahala kayo, malaki na kayo. Minsan gusto nyo ano yung pagkain nyo sugal eh. Yan ang pinakamayiging main flavorant ng ating tawag dito, ng kebabs natin, di ba? Pero meron tayo ditong garam masala, lagyan nyo na rin. As far as the spices are concerned, kayo na bahala. Kung anong meron kayo, okay lang yun, di ba? Hindi naman tayo aiming for authenticity dito. Ang gusto lang natin ay masarap. Yan, nagkataon, masarap to, amin mo, pre. Amin mo, ang bango, di ba? Lagyan natin yan. Kahit gano'n karami yung gusto, bahala kayo. Turmeric for the color. Hindi lang. Alam ko medyo redundant na yung iba doon, pero wala eh. Ganun talaga eh. Cumin seeds, konti lang, para lang pag nakagat mo may konting, ganun, konti lang. Pwede nyo i-toast to, pero hindi na, tinatamad ako eh. Patis pare. Triggered na naman sila dyan. And ibababad natin to for siguro 1 oras, di ko alam. Bahala na kayo, maliliit naman yung cuts niya, siguro kahit mga 30 minutes, pasok na yan, di ba? Yan. Ang mangyayari dito, yung acid ng yogurt and ng lemon, ay ang magte-tenderize doon sa ating manok and hindi ito madadry kahit iihawin natin to. So babad lang muna namin to habang sineset up namin ni Ian ang aming ihawan. After siguro mga 15 minutes siguro, no, sinet up namin ihawan, tapos nagpabaga kami. Ito na ang aming manok. Ganun pa rin ang amoy niya. Amoy masarap, diba? Tapos naghiwa rin ako ng sibuyas and kinuha ko yung mga ganyan. Yung mga ganyang yung mga outer layer ba. So tayo bang gagawin ngayon kundi tayo yung isa. Yan natin. Baka masyado siyang makapal, pwede natin gawing dalawang ganyan. Depende na sa hiwa niya. Yan, ganyan. Siguro every 2, maglagay tayo ng isang sibuyas. Pwede kayo maglagay ng mga bell pepper pa dyan, ganyan. Pero bahala na kayo. Malaki na kayo. Kayang-kaya nyo na yun, diba? So tatapusin lang namin to and tira nyo mamaya. So dahil ako nga ay isang master tuhugger, na ituhog ko na ang ating mga kebabs, diba? Kung na tayo bang kailangan gawin ngayon, kundi bumaba rito at mag-ihaw. Yan. Halagay lang natin dyan. Tapos iihawin lang natin hanggang maluto. Maihaw. Balikan natin maya-maya, pagluto na. Ngayon, check naman natin tong ating manok, diba?
Actually, bago natin i-check, maaamin muna ako sa inyo. Sinabi ko kanina, gagawa tayo ng roasted chicken. Pero ang totoo niyan, this is more steamed than roasted. Kasi, ayun o, naririnig nyo ba yan? Diba? Kumakatas yung katas ng manok, dulot ng brining, at yun actually ang nagluluto doon sa manok. Kasi nga, covered siya ngayon. Pakita natin. Yan. Mukha ba siyang roasted chicken? Medyo. Diba? Yan. Medyo basa lang yung balat niya. Diba? Yan o. Medyo basa lang yung balat niya. Kaya dudugasin natin yun ng konti. Gamit ang kapangyarihan ng aking tsuhen. Yan, mukha na siyang roasted chicken, di ba? Hindi na mukhang basa yung balat niya. And, yan. Luto na naman siya, I think. Di ba? So, hanguin natin to. Sana wag madurog. Uy! Ang ating quote-unquote roasted chicken. Di ba? Mukha naman siyang okay. Mukha bang okay? Okay talaga. Mas gwapo pa sa akin to eh. Sarap niyan. Kita nyo, tulad ng pag sa oven kayo nag-roast, meron drippings, di ba? Tamatindi doon, kaya cast iron pa nang gagamitin natin, hindi siya masusunog masyado, di ba? Tingnan natin kung kaya natin itong gawing gravy kasi medyo naninikit siya ng konti, oh. Tingnan natin kung lasa ba itong sunog kasi kung lasang sunog to, hindi natin to pwedeng gawing gravy. Tikman ko nga ngayon. Parang siyang ano, lasa ng peanut brittle, pero chicken flavor. Parang ganun. So gawin natin gravy to, tara. Gagawa tayo ng gravy, di ba? Dito ang ating pan drippings at ang mantika ng manok, di ba? Mula doon, lalagyan natin yan ng harina. So, lutuin lang natin yan. Usod natin ng konti. Tilt natin ng ganyan kasi ayaw na nating maluto to. Di ba? Ang gusto nating maluto ngayon is yung harina lang muna. Lagyan natin ng wine. Tapos kayod-kayo rin natin. Lagyan pa natin ng tubig. Unti-unti lang habang hinahalo, dinudurog yung mga shit na yan. Pag okay na kayo sa ganyang consistency, parang na para timplahan, siguro asin na lang ilalagay ko. Kasi masyado nang malasa yung katas ng manok. Nalagay kayo ng butter sa huli. Ang tawag dito ay, I think, Mont Albert. Punang ina, no? Sa salitang Frances, diba? Mont Albert. Tinan mo. Yan. Unti-unti yung itutunaw yung butter dun sa sa sauce. Mangyayari may emulsify siya kasi hindi isang buso nilagay. Like dahan-dahan siya nai-introduce dun sa sauce, 'di ba? Mag-emulsify siya, mas magiging maganda ang niya, texture consistency niya. Ayan, no. Uy, 'di ba? Hindi pa nga tapos eh. Tapos bibigyan siya ng shine. Eh syempre, yung butter, masarap 'yan. Ang tindi, 'di ba? Okay na yan. Pero mamaya pa natin titikman to kasi marami pa tayong niluluto. Hanguhin ko na. Tapos mamaya natin kakainin sabay-sabay para maumay ako. Baka tamapang pa tayo dito sa usok. Mukhang manok pa na ako. Anong matindi niyan, pare? Nasabit mo na ganyan. Luna? Luna, kuha ka lang. Ano? Parang nagbebenta lang ah. Kebab! Kebab kayo dyan! Kebab! 20 lang isa! Kebab kayo dyan! Nakaluto na tayo ng dalawa. Ngayon magluluto tayo ng isa. Isa to sa pinaka-paborito kong niluluto ng tatay ko. Diba? At ito ay sinampalukang manok gawa sa gulugod. Ito ang gulugod, yung sinabi ko kaninang backbone. Mabuto siya. Oo, mabuto siya. Pero may konting laman yan. Lalo kung ire-request yun na kunin yun dito sa may thigh part. Extension ng thigh part to. Ito naman, kahit extension siya ng picho, dark meat pa rin niya. Kita nyo magkakulay yung karne, di ba? Tapos ito, extension ng leeg. Ang karne ng leeg, masarap yan. Di ba? Malagkit-lagkit yan. Ganun yan. Kasi tulad nga ng sa baboy, ang lahat ng gumagalaw na parte din sa manok ay may collagen din. Di ba? May collagen din siya and kaya iba yung technique. Ang breast ng manok, hindi naman gumagalaw yan eh. Ang gumagalaw na breast lang kay Terry Crews eh. Di ba? So, chachapin natin to ng 3. Tapos yung sa pinagfilean natin kanina, kunin na rin natin. Sayang yan. Meron tayo dito nakachop na bawang, kamatis at sibuyas. Ito yung mga natira lang doon sa kebab namin, di ba? Pula. Okay na yan, wala namang problema doon. Meron tayo ditong kaldero. Nalalagyan natin ng syempre oil of your choice. Magigisa tayo, di ba? Chicken oil yan, men. Magiging pula yung sinampalukang manok natin. So, lalagay mo yan, di ba? Ito mismo ang method ng tatay ko. Kasi kung ako magluluto nito, gusto ko munang tostahin yung manok. Pero syempre, nagbibigay respeto sa akin. Nagbibigay respeto tayo sa aking ama na nasa lakas. So, gawin natin ang methods niya. Lalagay na natin ang ating manok. At dyan magsisimula magtubig yan. Ngayon, habang hinihintay natin magtubig yan, i-prepare natin ang ating pampaasim. Wait lang, kunin ko sa loob. Ito ang pampaasim natin. Usbong ng sampalok o dahon ng sampalok. Uy, diba?
Frozen siya. And never pa ako nakagamit ng frozen ito. Pero apparently, para mas madali siyang himayin pagka frozen. Minsan bitin siya sa asim. Alam mo yun, yung bulaklak kasi ng sampalok, yun ibang klase talaga yun. Talagang maasim siya, tapos yun na mismo yung magiging gulay. Diba? Dito rin, walang ibang gulay ito, ito lang. Tapos, pagka yun ang ginamit nyo, minsan nagiging pink yung sabaw. Yan, minsan naman, pag nagluluto nito, hindi na masyado tinatanggal yung tangkay. Kumbaga, talo-talo na. Para tinatamad ako magtanggal ng tangkay. Hindi, sige, tanggalan natin. Tinry ko siyang basain, pero lalo lang mas naging mahirap tanggalin yung mga tangkay. So, hindi na. Gagawin na lang natin dito ay tulad ng ginagawa ng aking tatay. Kuha tayo ng rock salt. Importante na rock salt kasi ito magiging pinaka-abrasive, di ba? Pampagaspang. Kasi dudurugin natin to. Lalamutakin natin to. Punitin nyo, tapos talagang lalamutakin nyo siya. May okay naman sa'yo lumamutak, di ba? Wala naman natang problema din. Oo. Gusto mo ba yun? Siyempre. Okay. Ikaw yung nilalamutak. Ay, Tanggalin lahat ng tubig neto. Pag ilagay natin dyan, saan dyan yung asim. So, ilagay natin to sa ating chopping board. At tagtarin natin. Hindi to ginagawa ng tatay ko, di ba? Pero, ba't hindi? Hindi na ako papagalitan nun. Nasa langit na siya. Diba? eh mamaya dinalaw ka. Ayun lang, huwag kang ganyan. Diba? Baka pwede to, pare. Sabi ko sa inyo, bago ko kaya ng empleyado, dapat yung tamad. Kasi yung tamad, dumahanap yan ng paraan para dumali ang trabaho. Hindi yung masipag, tsaksagain niya lang yan. Diba? Parang naging pamilyar tuloy, ah. Nandiyan pa ba yung tinapon mo kanina? Lagkitan, pare, ah. Yan, tapos pagka mga ganyan, tanggalin nyo na yung mga obvious na tangkay. Pero siguro, okay na to. Diba? Sorry, papa, kung hindi pwede to, pero nandito na tayo, eh. Lagay nyo lang dyan. Haluin natin. Ayun, naamoy mo na, pre. Oo, Diba? bilis mo na. Salagyan natin ng tubig. Yan, may dahon-dahon pa kasi ito yung planggana kanina. Yan. Tapos, basically, makukuloy natin to, then isisimmer natin siya hanggang sobrang lambot na ng manok. Hindi naman naduduro. Parang mga lutong pang apretado. Kasi malambot na yung manok. Tapos, hindi to masabaw. Konting-konti lang ang sabaw nito kasi parang siya, mas moron sauce kaysa sabaw. Parang ganun yung datingan, di ba? So, tutuin lang natin, tapos tingnan natin mamaya. Pero eto na sinampalukan natin. Hindi siya maganda, aaminin ko, pero sinisigurado ko, masarap siya. Pare, lasang kabataan ko talaga. Mga klase. Sarap. Different classification. Different classification, di ba? Mas maganda yung ginawa natin at chinap natin yung dahon. Kasi kahit yung mga tangkay-tangkay nagkakaputol-putol, di ba ayaw natin ng tangkay? Lugi sa tangkay. Oo. Ayun. Ngayon sinasabi ko sa inyo, hindi siya masyado masabaw, concentrated yung lasa niya. So, basically yan na yun, pare. Lasa ng kabataan ko yan. Isa lang to sa mga pagkain na naalala ko sa tatay ko. Eto, tsaka yung caldereta niya. So, yun. Tikman natin maya. Ngayon, pang-apat na luluto natin ay yung wings. Tulad nga na sinabi ko kanina, etong wings na to, sobrang kakaiba tong cut na to kasi usually, ayan nga, yung pinaka-wings mismo ay dark meat, tapos meron siyang tawag dito, white meat na nakadikit mula sa gilid ng pitso, di ba? So, pwede mong sabihin na mahirap siya lutuin kasi magkaibang cooking method nga ang nire-require. Pero actually, hindi naman. Kung nakatihim ka ng unli wings, di ba? Parang hindi naman nagiging dry masyado yung pitso, di ba? Hindi. So, basically, madali lang siya lutuin. Very forgiving tong part na to. Tong wings na to. Pero, isa yan sa pinaka-collagen na part. Actually, kasi mas gumagalaw tong pakpak na to. Diba? Kaysa sa thigh, I think. Diba? So, para sa akin, ang best cooking method dito ay bracing. Diba? So, kwentuhan tayo saglit. Nung, siguro mga second year college, nagsisimula pa lang akong mag-major sa mga yung mga major subjects sa culinary school. Parang, syempre, gusto kong magluto ng sarili ko, alam mo yun, di ba? Natututo ka pa lang, parang gusto mo ng, shit, kaya kong gawin to, kaya kong gawin yan. Dahil nga ang, nagtitinda kami ng manok sa palengke, pwede akong humingi lang ng manok doon, tapos lulutuin ko, di ba? Meron ako isang luto na paulit-ulit ginawa, at sobrang simple nun, nagsisimula yun sa wings. Lalagay mo lang dyan. Tapos, ang mangyayari lang doon is lalagyan ko siya ng pinakamaraming klase ng hot sauce tsaka ketchup. Uy. Tapos butter, tapos pakukuluan ko siya hanggang maging sobrang lambot niya. Tapos, ang hinahanap ko ata noon, I think, is yung proper combination ng maraming hot sauce na yon. Siguro, ngayong nandito na ako sa edad na to, medyo kagaguhan yung ginagawa. Ano ba lasa ng wings sa pinakuluan sa manok, di ba? Pero for nostalgia sake, gawin natin yon. So, eto ang wings natin, di ba?
maghanap ngayon tayo ng hot sauce dito. Wings na pinakulang pala sa hot sauce, sorry. So, yun nga, hanap tayo ng mga random na hot sauce dito. Meron tayong payaman sauce dyan. Uy. Diba? Meron tayo ditong Blair Sudden Death. Uy. Meron tayo ditong Sriracha. Uy. Black Reaper. May isa pa ba tayo? Ay, may Tabasco tayo, di ba? Oo. Asan yung Tabasco natin? Tabasco, asan ka? Samyang hot sauce. Tsaka konting ketchup. Tsaka, ayun, butter. So basically, lalagyan lang natin to nitong mga to. Ano, naiisip ko nung bata ako. Tapos itong mga hot sauce na to. Alam mo, palagay ko, kaya ako naisip tong lutuin na to kasi parang, ano to eh, technically yung sauce na gagawin eh parang buffalo sauce, di ba? Hot sauce na may butter. Pero parang ang sabi ko nun, siguro, parang masarap to kung hindi lang nasa labas yung lasa. Di ba? So, ginawa ko to, ewan ko. Putang init, matindi yan. Uy, putik. Ang dami nun gago. Hindi ka kumain yan, ha? Kala ko may stopper. Ano, sakit sa ilong, ah. Boss, papakain mo ba sa iba yan? Oo, sa'yo. Sa'yo lang lahat yun. Butter. Ito ng tubig. Enough lang para makover yung karne. Tapos yan na yun. Hindi ko alam kung ano iniisip ko ng mga panahon na yun, pero palagay ko naman magiging masarap yan. Hindi ko alam. Again, for nostalgia's sake. At basically, ito na yun. Tapos mo siyang pakuluan sa 5 hot sauce at muntik pang masunog. Yan na yun. Diba? So, mamaya natin titikman kasi natatakot ako honestly. Kasi mga hot sauce kasi ngayon pang challenge eh. At dito na tayo ngayon sa hita, 'di ba? Ang pinakakilala nating parte, ang pinakagusto nating nakukuha sa Chicken Joy, 'di ba? Siyempre. Ano ba ang lutong gagawin natin sa hita? Ito ang liempo ng manok. Hindi na literal sense. Ang ibig sabihin ko lang doon ito yung parte ng manok na pwede mong lutuin ng kahit ano. Ihaw, prito, sabaw, sarsa, lahat pwede. Again, kasi meron siyang fat and collagen, hindi siya naiba doon kasi paano manok yan? Gumagalaw yan, pare. Gumaganto yan pag nasa kulungan. Pakita mo, pare. Lakad-lakad dyan. Bakbakak. Diba? So, ang gagawin natin ngayon dito, simple-simple, ipiprito lang natin. Kasi, surprisingly, no, ang dami nagme-message sa page, tsaka sa akin, bakit daw laging hilaw yung ano nila, fried chicken nila. So, sabihin ko sa inyo kung paano, nang hindi kailangan ng thermometer. So, ngayon, kailangan muna natin putulin to. Medic!